Kumusta po kayo? Bago po ang lahat, first things first. Good morning po. Sinisimulan po natin ngayon ang first things first. At dito po, tinatalakay natin sa unang bahagi ng umaga natin ay ang first readings na binabasa po sa banal na misa. Ito pong tinatalakay natin kasi madalas po kasi marami na tayong alam tungkol sa gospel readings. Pero konti po ang nagsasalita sa first readings. Pero ang first readings, bahagi din po yan ng Biblia ng banal na kasulatan. Kaya susubaybayan po natin ang mga first readings. Basahin po natin at minsan kailangan ng basahin ng 2 o 3 beses bago maintindihan kasi hindi po tayo sa familiar sa mga istorya at sa mga kaisipan na tinatalakay dito. Ang pagbasa mula sa unang aklat ng mga hari. Noong mga araw na iyon, pumunta si Solomon sa Gabaon upang maghandog, sapagkat iyon ang pangunahing sambahan sa burol. Nag-alay siya roon ng daan-daang handog na susunugin noong una. Kinagabihan, samantalang siya'y naroon pa sa Gabaon, napakita sa kanya ang Panginoon sa panaginip. Ano ang ibig mong ibigay ko sa iyo? Sabihin mo, wika niya. Sumagot si Solomon, kinahabagan ninyo at puspusang minahal ang aking amang si David na naging tapat sa inyo. Matuwid at malinis ang puso at ipinagpatuloy ninyo ang pagkalinga sa Kanya nang marapati ninyong paluklukin sa Kanyang trono ang isa niyang anak. Panginoon, aking Diyos, ginawa mo akong hari bilang kahalili ng aking amang si David. Bagaman ako'y bata pat walang karanasan, pinapamuno mo ako sa iyong bayan at sa bayang ito na hindi na mabilang sa dami. Bigyan mo ako ng isang pusong maunawain at marunong kumilala ng masama at magaling, sapagkat sino ang maaaring maghari sa bayan mong ito na napakalaki? Ikinalugod ng Panginoon ang hiling ni Solomon, kaya't sinabi sa kanya, yamang hindi ka humiling para sa iyong sarili ng mahabang buhay o kayamanan, o kamatayan ng iyong mga kaaway, kundi ang hiniling mo'y pagkaunawa at katalinuhang humatol. Ipinagkakaloob ko sa iyo ang hiniling mo. Binibigyan kita ng karunungan na walang kapantay, maging sa mga nauna, maging sa mga susunod pa sa iyo, at bibigyan pa kita ng mga bagay na hindi mo hinihingi, kayamanan at karangalan na di mapapantayan ng sinumang hari sa tanang buhay mo. Ang Salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Nagsimula na si Solomon na maghari nung matapos na ang pagluluksa sa pagkamatay ng kanyang amang si David. Ang una niyang ginawa ay pumunta siya sa burol ng Gabaon upang doon ay mag-alay sa Diyos. Doon siya natulog at sa kanyang panaginip, nakita niya ang Diyos. Gusto siyang regaluhan bilang bagong hari ng Israel. Ano bang hihilingin niya? Iyan yung sabi ng Diyos. Nagpuri siya sa Diyos na kanyang kinahabagan ang kanyang ama na si David at pinaluklok siya sa kanyang trono bilang kanyang kahalili. Nakikita niya na hindi siya handa sa gawaing ito. Napakarami na ng mga Israelita. Napakalaki na ng bansa ng Israel. Mahirap silang pagharian at wala siyang karanasan. Kaya ang kanyang hiniling ay bigyan siya ng isang puso na maunawain at karunungan na makilala ang masama at ang mabuti sa kanyang pamumuno. Natuwa ang Diyos sa kanyang kahilingan. Hindi siya humingi ng biyaya para sa kanyang sarili, tulad ng mahabang buhay o kayamanan o kamatayan ng kanyang mga kaaway. marami din ang naghahangad sa kanyang posisyon bilang hari. Kaya marami siyang kaaway. Ang hiningi niya ay para sa kanyang tungkulin bilang hari, na siya ay maging marunong at matuwid sa kanyang paghahari. Ibinigay ng Diyos ang kanyang hiningi. Kung kilala si David bilang mandirigma, si Solomon naman ay kilala bilang isang taong marunong, wise, wisdom. Magaling siyang mamahala sa kanyang lupain. Napalago niya ang kaharian, hindi sa pandirigma, kundi sa pangangalakal. Yumaman ang bansa dahil sa kanyang mga business transactions. Naging marunong siya at siya ang nagkolekta ng mga talinhaga at kawikaan sa Israel. Pati ang hindi niya hiningi ay ibinigay sa kanya. Binigyan din siya ng kayamanan at mahabang buhay. Kung tayo ay managinip din at tanungin tayo kung ano ang hihingi natin, kung tanungin tayo ng Diyos, ano nga ba ang sasabihin natin sa Kanya? Ano ba kaya ang hihingi natin sa Diyos? Hihingi ba tayo ng virtue o ng isang bagay? Marami mga tao ngayon ay nagpapahalaga sa mga bagay-bagay. Para ba yan ay ang mga pinakamahalaga na? Bahay, kotse, cellphone, laptop, pera, posisyon. Ilan ba ang nagpapahalaga sa virtue o sa isang magandang asal? Dahil sa hindi ito nakikita, binabaliwala lang ito ng marami. Pero mga kaibigan, ang mga asal ang mahalaga. Dahil dito, uunlad tayo sa buhay. Pero sa maraming magagandang asal, ano bang hihingi natin? Kababaang loob, pagtsatsaga, kasipagan, karunungan o katalinuhan. Kung pakikinggan natin si San Pablo, dapat tingin natin sa Diyos ang pinakamahalagang asal, ang pag-ibig, na maging marunong tayong magmahal. Yan ang pinakamabuti sa lahat. At sa langit, wala tayong gagawing iba kundi magmahal. Ito po ang unang pagbasa at ako po ay si Bishop Broderick Pabilio dito sa First Things First.